Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-construct ng pie graph o pie chart. Gamitin natin yung given education 90 degrees, health 72 degrees, food 90 degrees, savings 18 degrees, rent 45 degrees, other expenses 45 degrees, for a total of 360 degrees. Kumuha tayo ng compass. I-set natin ang compass kung saan natin ito gustong ilagay. So, yan. Kunwari, dito ko siya gustong ilagay. And then, yung compass nyo, pwede nyong i-adjust kung gaano kalaki ang radius na gusto nyo. Pwede na kayong mag-construct ngayon ng circle. So, from here, construct tayo ng circle. Yan. And then, tanggalin natin. So, meron na tayong bilog. Kapag meron na kayong bilog, gagawa kayo ng radius. So, from the center to any point on the circle, gawa kayo ng radius. Actually, kahit saan nyo to ilagay. Pwedeng dito pakaliwa, pwedeng from the center pataas, pwedeng pababa, pwedeng patagilid, kung saan nyo gusto. At itong radius na to, ito ang magsisilbing initial side. Okay? Now, paano natin ilalagay itong mga naandito, yung 90 degrees up to 45 degrees sa baba? Unahin natin itong 90 degrees na to. Paano? Gamit ang protractor. Yan. So, ikot natin ang protractor. Kung inyong mapapansin, ang protractor mismo ay merong center. Ito. Tapos, meron siyang guhit dito sa pakanan, meron siyang guhit sa pakaliwa. Paano ko gagamitin itong protractor? Itong center ng protractor at saka itong guhit na to, dapat mapapatapat dito exactly. So, paano yun? Tingnan nyo. Yan. Pinatong na ng sir yung protractor dun sa mismong center at the same time doon sa guhit na radius natin. Okay. Dahil ito ay 90 degrees, hanapin natin ngayon sa protractor ang 90 degrees. In this case, dahil ang initial side ay naandito sa bahaging ito, ang ating gagamitin sa protractor ay itong nasa sa ilalim. Ibig sabihin, ang magiging direction natin mga bata is counterclockwise. Yan, pa ganyan. Okay? Ibig sabihin, pakaliwa tayo. Okay. Now, 90 degrees. Nasaan ang 90 degrees? From here, simula dito, 0 siya. Pag nag-move tayo pakaliwa, sabi nga natin counterclockwise, ito ang 90 degrees. So, tatandaan natin ngayon sa taas yung 90 degrees. Katulad nito. Tinandaan ng sir. Then, tanggalin natin ang protractor. Kuhanin ang ruler. Okay? Gamit ang ruler. Pantayin lang natin. Okay, teka lang. Papantay lang ng sir. Yan, i-adjust. Itatapat natin yung point na dalawa dun sa edge ng ating ruler. Upang sa ganon, ay mapag-connect natin sila. So, saglit. Habang tinatapat ng sir. Yan. Okay. Ito naman kabila. Pag tinatapat, yan, medyo, yan. Sa kabila, nagalaw ulit. So, see to it lang na talagang tama ang pagkakatapat ng dalawang points. Dun sa gilid ng ating ruler. At kapag nagawa na natin ito, gamit ang pencil or ballpen, gawa tayo ng guhit. Yun. Ibig sabihin mga bata, eto ngayon, yung itong area na to, eto yung 90 degrees. Na kung saan, sabi nga natin, yung portion na to, itong portion na to, eto yung ating education part or portion na equivalent to 90 degrees. Ayos? Okay. Next. Ang kasunod natin ay health, 72 degrees. Gamit ulit ang protractor. Pero this time, si protractor ay iikot dahil mababago na yung ating initial side. And dito na. Dapat pantay ulit yung center saka doon sa guhit. Okay? Now,
hanapin natin si 72 degrees. So, from here, papunta dito, nasa ng 72 degrees. Siyempre pa, from 70, andito. So, itapat lang natin dun sa pangalawang guhit. Okay? Yan. Okay? At kagaya kanina, gamit ang ruler, iikot ulit natin si ruler. Itatapat ulit natin doon. Tapat ulit natin sa center. Yan. So, ikot-ikot lang. Dahil ang ating gamit ay computer, kaya medyo may tagal ng konti. Pero sabi nga natin, kung kayo ang nagawa mismo sa inyo, ay di madaling iikot ang ruler. So, kunwari, eto na siya. Yan, napagtapat na natin. Then, guhit ulit. So, eto ngayon yung ating 72 degrees. Tanggalin ang ruler. Isulat natin. Ano nga yung 72 degrees natin? Sabi natin, ito yung ating health portion. So, health. Okay? Next, we have another 90 degrees. Diba ito? Gamit ulit ang protractor. Ikot tayo. Yan, naikot ang protractor. So, yan. Hanapin natin ang 90 degrees. Well, sa pagkakataong ito, idediretso ko na. Hindi na ako gagamit ng ruler. Gagamit na ako ng mismong pangguhit. Ito, 90 degrees. So, tinapat na ng sir. At syempre, pag tinanggal ko yung protractor, yun na yung 90 degrees natin. Okay? So, pansin nyo, mas mabilis na. Pero kayo, gamit ang ruler pa rin, katulad na ginawa natin dalawa na nauna, yun ang inyong gagawin. Then, lagyan natin. Ito ngayon yung ating portion para sa food. Ito yung food. Next, ano yung kasunod nating degrees? 18 degrees. Gamit ulit ang protractor. Then, ikot ang protractor. Yan. Hanapin ang 18 degrees. Ida-direct na ulit ng sir from the center. 18 degrees. Yon, bago mag 20. Hanapin nyo lang mabuti yung 18 degrees. Yan. Pero syempre, wag lang natin palang ilalampas. Wag nating ilampas yung wag nating ilampas itong guhit na to. Tanggalin natin. So, ulit. From the center, 18 degrees. So, eto. Approximately, yan yung ating 18 degrees. Tanggal si protractor. And then, ilagay natin. For example, eto yung savings na sinasabi natin. So, eto yung savings. So, kunwari, naisulat natin, savings. So, next we have another degree ay 45 naman. So, ikot lang ulit. Ikot lang ulit natin si protractor para sa panibagong initial side. And then, hanapin natin si 45 degrees. So, from the center, okay, eto ngayon si 45 degrees. Yun. Between 40 and 50. So, eto siya. Okay, tanggalin ang protractor. So, sa makatuwid, lumalabas, eto yung ating portion ng rent. At eto naman yung other expenses natin. At eto ngayon, mga bata, yung ating pie chart. Ayos? Ayos.